Puyit. Hi, Mirador. Nasa Mirador kami yan na naliwat ka maglaag ba na Arashiyama Bamboo Group Advocate. Pero laban lang kami. Okay. Siyempre, sa mga Oragon namin ito. Mulai niya. Dito na Mars. All together. Sit down. Puros kawayan. Ano siya? Nag-picture natin yan. Sige ka lang. Where is the Kawayan? Nandito tayo sa mundo ni Danaya. Ito yung kaharian ni Danaya. Ang lami. Pag ito nga wala? Ito nga. Kay balay naman ini. Baga giniinuot na lang kami ini. Ano nakita? Bus mo na yung mga kuwan nun, mga kawayan. Iba nga ano. Kalsada naman Didi. This way to the exit Davis. Hindi naman kilala Davis. Ano man ini Didi may baby ito gandaan mo tayong picturean. Mga bat. Picture tayo tatlo di. Di ko binili ako ang ayan ang ganda. Sapa. Heart, makdo. Tama. Gini sa gaman dito. Pabutuhan ha. Pabutu. Yan na dito ang tamay ko boss. Kabalayan naman din eh. Mother C! Uy, balay na didi ano ito. Mother! Bagaya, kuan lang. Iraging ako para maupay kita. Oh, diin ba? Din ba naragyan? Didi kay. Holy mother. Di kami didi.
Tuman buong galat tida. Buong galat syuda. Nabibiwan nga tanan nga kuan kat balugan. There ba? Puran. O nga ni tuman dita agi. Ay, Wala, goal na yun. sa paggabagan Jurassic. Hindi daan kita lingkod. Tuman, may duyan. O tuman, tidi. Dili pala kami. Shoot nyo kestas para marubo. Ikaw, Mars. Shoot nyo. Judy. Saan ako? Dito. Hindi, timer mo na lang. Ito yun. Madada yun, good. What? Higit-higit. Duhaan lang. Nga pang nga, ngaradol. Nga doyan doon. Okay. Kaya maupay. Papasara ko kamo niyan. Baala. Adoy. Nga pang ngaradol. Ay, mature dance. Ano? Ay, kulirak ka! Okay. Waray, minus. Diri ma, tibay-tibay. Dari bonggang kahin. Sige, sugad na ito, ganda. Sige. Kakulab. Wala, bagay na pabayog talaga. Hima, todaan nga pagbanyog nga to. Tumbling gadit nga akoan. Magsisimple. Dito pala, tara. Yan ba yung colorful? Diri. Asya lahat yung colorful. Dito. Picture. Picture. Sige. Pag santig ba ni? Oh my God. So, masaka na lahat kami. Kay mga bigat doon kami. Asya kami ito. Kay, yan. Our Lady Ab. Aranza Zoo. Ano may pinaka-igto mama. Upit ko si ko nga igwang nga dito. Kuwara din aragan dito. Tarago. Ah. Dito. Ay, dito yung maganda. Ito, may maganda makulay yung ano. May dito. Pabayaan ka ng piso. Be tighter. Bahala ka mo dito. Baway, anay ka dali. Ay, ambot. Forest bearing, pandemic killing memorial for your house, hostel, wishing, last month. Adiman, last florist month. Ano, adiman? Mas maganda dyan kung ano mo. Sunset. Baway, anay kami upod kami nga lagas. Kairo. Oh, there. Ay, di kasi kita umagi. Kita ubos. Nakadiyan ng tuhan. Okay, maikot man kita tipakagi. Oo. Majudi ang Santos. O, diba? Adila kami loyon mombon. May mga duyan-duyan lat didi. Ay, ito. Diba? Ika kasi natuo pag wala da. Ayan.
Yung mga Disney princess po ay nandito sa luyo ng Mombon. Wala, di kami kaigbawan. Okay. Di ba na singka koryos ka nakakulop kung may lumayog na din ni? Testing eh. Hindi, nangungurog tagtiin. Hindi pwede. Nakula ko na, angatan na ako. Fly high butterfly. Medyo ito. Oh, tara na. Tara na, go. So, na Santa Maria Eco Trail na kami. Arcangels Garden. And then, you look naman yung napaka-beautiful naman. Tsaka, nandun yung SM City Baguio. O, tayo natanaw dito. Diba si Mother? Ayan si Mother. Hindi. Gi, at nakap ka igbawan. Mula na ako. Di rin na fresh. Ah? Ayan, dito. Ano dito? Ah, di pa yung Mother. Kafoy? Gila, bunggal to din ano. And view. Pagoda pa suya. Dito tayo sa harap ng... Ay! Hello? Mother, lingkod nga di. Ayun na. Boss, wala yung katulong acting. Naka-anis ka? I I like the view talaga super. Gusto pa nga di. Look at this. The fog. Ano, bulko details? Boto, no? Super foggy. I like talaga Baguio. Kanina. Wala tamang buwan lahi kasantunan. Tanaw mo talaga yung area ng ano mo. Like cities. What do you love about Baguio? It's the nice view. The cold. Ang tawag dito? Malamig na klima. The weather. The weather. Mother Shudi, kaya parang naapi kami hindi pang big view. What else? The tourist destination. Ang pagkakas ng mga tourist. Kaya pumunta na kayo ng Baguio.